Hello, good evening po. Welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ngayon po ang Wednesday, ay mali, Thursday, May 10, 2021. Meron po tayo ngayong charity live stream po. So last night po, medyo maiksi lang yung live stream natin kasi nagkaroon po ng problem sa Wi-Fi connection natin. So, hopefully ngayong gabi ay dire-diretso po ang ating live stream. So po, kagabi, 4 minutes lang po yata yung live stream ko. Bigla kasing ng problem sa connection. So, welcome back po. Shout out. Kumain na po kayo? Ako hindi pa. Hindi pa tayo kumakain. So, shout out po sa lahat, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Gabi kasi ay 4 minutes lang ang ating coming back sa lahat. Ito po sa ating live stream. So, ano po ang ulam natin, mga kapatid? Ayan po. Hindi pa tayo kumakain at medyo naramdaman ko na gutom. So, shoutout po pala sa ating mga kaibigan sa ERCP Camarines Sur Chapter at sa National ERCP at saka sa lahat po ng chapters ERCP chapters po nationwide. And shoutout po sa ating mga Lodis, Quadros, Hammerman, Jack Ripay, Team Graffiti, kay General TV, General Kamote TV, Motorgada, JTV Katagumpay, Gawang Olga Vlogs, sa ating mga pang kasama, LA Squad, for first time, sipa. So, shoutout po pala sa mga kaibigan natin sa Rider Club na biyahe ni Bex at sa
Charity Rescue Riders Club, sa Bicol Riders Group, at para po sa mga taga Ligaw or malapit po sa Ligaw, meron po tayong sa mga rider doon. Baka kailangan nyo ng helmet, mga jerseys, mga accessories, gloves. Punta po kayo sa Riders Hub Ligaw para po sa mga nabanggit ko na products. At saka ito po pala ang ating isa sa beneficiary po natin, si Miss Angelita Sabalboro. Siya po ay may stage 3 cervical cancer po. Then, yung isa pa nating beneficiary na kailangan po ng pang CT scan. Pakicheck na lang po dun sa ating description at hindi ko memorize yung kanyang pangalan. So yun po ang ating mga riders. Ito pa po ang ating isa pa pong kaibigan na One Rider, tulong para sa kagulong. Ang One Rider po ay nakipag tie up with retired Police Colonel Bonifacio Bosita para po sa ERCP webinar. So, ang pagkakalam ko po this coming June 20, meron naman pong free webinar ang ERCP. So, i-avail nyo po yung free webinar ng ERCP Riders Safety Advocates of the Philippines. At shoutout din po kay Pops John Motovlog. And kay JDE TV Motovlog. Mga kasama ko sa JTV Jawo Unity vlog, mga motovloggers dyan. Saka sa sa Hammerman GC natin. Opo. Shoutout po. So mag-ano lang po tayo invite para po sa ating live stream ngayon gabi. Yes, what's up? Ang una may sapsap. Yan po ang dialogue ni General Kamote TV. Saglit lang po at ako'y mag-i-invite para sa ating charity live stream ngayong banggi, ngayong gabi. Kaya ulam namin. Kasi kaso na kaya. Yan. So yan. Yan.
accounts Google. Hindi ko na ano yun. Namagat yan. Ayan ba? Ayan ba? Hindi pa lumalabas. Bumabak ka sa Venus. Hindi gamitin yun. Hindi. Yes, kasi yung saan ko na. Iba kasi yung pinaka-ano niya, charging ko. May magkano. Maraming mo pa.
Lobat na ang mouse. Okay. Ano sa mouse? Shout out, Isa Gonzalez. Ay, bakit yan? Dito po. Mahirap talaga ng mouse.
Get out. Isa. Isa. Shout out, shout out.
Kita mo, hindi pwede. Doon, nakita mo? Ha? Ang init, mga kapatid, mga ka-scorpion. Inom po tayo na maraming tubig sa panahon na ganito ang mga pakainit. May punta na.
Shout out. Iklan ito ka eh. Drawing kita. Drawing. I-drawing natin yung ating. Meron pa tayo ng drawing.
Kaya kung tapos na. Ayun na. Ma, parang na. Maray pang. Paano kami? Message kita kaya. Tayo may ilaw kung madulas ka. Wala iba ko. Medyo lang nagduman. Sana oy. Masahe. Motor. Saglit lang po mga kapatid, mga ka-Scorpio. At biglang namatay ang ilaw. Madali lang po. At papalitan lang po natin ang ilaw maya-maya. Ay, ako nahiya ako yung Millard. Pakibilisan ng aking ilaw. Yan. At happy birthday. Spelling ng birthday. But, Guro na. Ato naman na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Umumotor ka? Saan sa magsaysay? namit. Sana all. So young. May pa magkarantahan kita. Ha? May pa magkanta tayo kita. Magkantahan kita. Ang gusto nyo yung kanta mga kapatid, mga ka-Scorpio. Natanggalan. Gano'n kita mag-acapella. Acapella po tayo mga kapatid. Alam niyo yung acapella. Acapella. Hello po. Isgabo.
Tanggal yan. You're a hopeless romantic, is what they say. Falling out loud just like a play. Memorizing this line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want me. Don't know what to say. My heart is flooding in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're inside me all the time, all the time. I have loved you and long whispered, call it crazy, but I know someday you'll feel this feeling I have for you inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines, but here I am. Struggling for words, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want me. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time, all the time, all the time, all the time, all the time. Shout out, shout out. Shout out po tayo. I call you and you call me. It's funny how we go wrong so easily. We're just friends, aren't we? You got yours, I got mine, and friends are all we ever could be. But we're getting to know each other. Okay, come back. We're starting to show our feelings, and people can tell. Every time that your eyes meet mine, I light up like a neon sign. Yes, we're getting to know each other a little too well. We have lunch every now and then, and I find myself humming love songs again and again. Too many nights I'm working till 10, and I hope that you know that it's hopeless to see you go away. We're getting to know each other a little too well. Wala sa tono. We're starting to show our feelings, and people can tell. Every time that your eyes meet mine,
I light up like a neon sign. Yes, we're getting to know each other a little too well. Biglang nawala yung audience eh. Naging dalawa na lang. So, yan. What the? Must be love at first night. You were just a part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get is touching you. The closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Then you could love you more, so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and you will stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, that twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Kapela tayo para hindi tayo makap. Too bad, where's my too bad? Pinagamitan ko ng mouse. Maging sino ka man. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man.
Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Malimang ang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. What? May mga kamay niya, malagpakan. Bigyan natin ang palakpakan. Isa na yun, clap your hands. Yes, thank you. Thank you. Next song po, mga kapatid. Minsan lang kita. Hindi magbabago. Ikaw lang ang ibigin ko. Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, sana di maglalaho. Ang pag-ibig mo'y alay sa'yo lamang. Kung kaya't giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan. Dahil lang minsan ay magpakailanman. Minsan lamang sa buhay ko ang isang katulad mo. Tubig. Sumasamo, sinusumpa sa'yo. Lang ang pag-ibig ko'y alay. Kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan.
Dahil lang minsan may magpakailanman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y wala nang hangganan. Dahil lang minsan ay magpakailanman. Dahil lang minsan ay magpakailanman. Pasabugay. Yes, welcome to my second set. Next song, Kumusta Ka? By Nono. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Ganyan ka rin nang tayo ay huling magkita. Habang ako'y papalayo, tinitignan kita hanggang wala ka na. Kumusta ka? May ibang kislap ang iyong mata. Halata na ang daigdig mo ngayon ay kay saya. Siguro ay nagmamahal ka na ng totoo. Sabay katulad ko, wala Nung tayong dalawa. Okay, tagal na ako'y nag-isip at naghintay. Makita ka, mayakap ka at muli pang mahagkan. Ngunit ngayon, nangyari nga na ako ay nautal. Walang masabi kundi, kumusta ka? Ang tubig ko ay wala pa rin. Ay, magkaunin eh. Larissa. Tinitignan kita hanggang wala ka na. Kumusta ka? Ano bang dapat sabihin? Ako'y malakas na namang kumakaba. Dapat kayang malaman mong hindi nagbabago. Hanggang ngayon, sinta, mahal pa kita. Okay, tagal na ako'y nag-isip at naghintay. Makita ka, mayakap ka at muli pang mahagkan. Ngunit ngayon, nangyari na ako ay nautal. Walang masabi kundi, kumusta ka? Okay, tagal na ako'y nag-isip at naghintay. Makita ka, mayakap ka at muli pang mahagkan. Ngunit ngayon, nangyari na at ako'y nautal. Walang masabi kundi, kumusta ka? Kumusta ka? Di ka ba sa akin natatawa? Walang masabi kundi, kumusta ka? Yes! Yes! Yes, thank you! Thank you, thank you! Thank you, thank you! Thank you! Dahil mahal kita. Paano mo dun? Ano man ang sabihin nila, kay patuloy kong mamahalin. Ating
Sinino ka man, Sinugak. di na magbabago ang Sino ka? pag-ibig ko. Magisino ka man? Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa ko magparaya. At kahit katumbas nito'y kasawian, dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At tinamuling iibig pa. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking matatanggap. At dahil mahal kita, handa ko kahit katumbas nito'y kasawian. At dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Next song. Wow. Yung mga nine. Yes, thank you. Thank you sa mga audience. Ating 400,000 viewers. Salamat po. Yes, salamat po sa ating 4,000 viewers. Sabag, 400,000. Bukas na lang kitang mamahalin. Okay. Bukas na lang kitang mamahalin. Kailangan mo lang sauce para hindi kita sabi ni Pialad. Salamat, Col. Mamaya. Kaya hanggang lain lang tayo. Nine. Manit yun, manit. Ang laon ko sa akin, matanong ko na ako. Yung maaga pa naman sa akin. Makulitan daw ako ay. Nakakita ka ng nadurog na Ha? Ba't nawawala ka sa screen, Daddy?
Huwag mo kasi, hindi pwede kasi gamitin. Yes. Ba't nawawala ka sa screen? Parang hati. Parang hati naman yung mukha mo. Okay. Nawawala ko din. Ayun, sigaret ko na ako din. Ang ulam. Namit. Samgyupsal ng sardine. Yun ang kayo. Kung ano pagkawin gusto mo. Air supply. Playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep Taunting me. taunting me, holding you. A feeling I never outgrown. Though each and every part of me has tried. Only you can feel that space inside. But there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain. Shout out po, Pretty Maya. Salamat po sa pagpasyal sa aking munting bahay. Scorpio 16. Kapela po ako dahil ilibang ko ng aking sarili. I miss everything. Wala na. Pretty Maya. Nilala po tayo na Rap. Samgyup. Nag-acapella. Acapella, mayang pila. Samgyup sardine. Kadako lang iyong video, Ma'am Pretty Maya. 500 videos na. Monetize na. Sigurado monetize ka na, Ma'am Pretty Maya. Ako wala pa. Nag-iipon pa ng threshold. Baka wala pang $3. Naging threshold. Mabuti pa si Ma'am Pretty Mayang mukhang nagsahod na.
wondering what you would say. Hoping you'd understand it's not a role you usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble mind, you know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Yes, thank you for my next song. May audience participation. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Yes, welcome to my harmony set. Thank you po sa inyong masigabong palakpakan. Next song is All Out of Love. Pagpasensya niyo na po at walang music. I'm lying alone with my head on the floor, thinking of you till it hurts. I know you hurt too, but what else can we do? Tormented and torn apart. I wish I could carry your smile in my heart, for times when my life seems so low. It would make me believe what tomorrow could bring, when today doesn't really know. Yes, Sir Lester, Ombrog Vlog. Salamat, Sir, sa pagpasok mo, pagbalik mo sa aking. Yes, Sir, pwede po mag-promote. Drop lang po ang inyong link. Pakilala ko po kayo kay
kay Miss Pretty Mayang. Lagyan ko ng jacket po si Miss Pretty Mayang para makapagbabadi siya ng kanyang channel link. Okay lang, Lester. Brother Lester Ombrog Vlog. Yes, salamat. Anong oras ang premiere mo, brother? Check natin ang iyong premiere. Sumakit ang aking ulo. Oops. Wala. Something wrong. 10:45. Sige po. Ayan po. Baka hindi pa po kayo dikit ni Miss Pretty Maya, Sir Lester Umbro Vlog. So, pakicheck lang po ang inyong mga bahay. At po, tayo po dikit na po tayo, ma'am, Miss Pretty Maya. Kay Pretty Maya. Ano ni Miss Song? Dati na dikit. Okay. Check natin yung live stream mamaya po. Brother Lester Umbro Vlog. Sumakit ang ulo. Mahirap pala kumanta ng kapela. Habulin mo yung sarili mo. Mamaya ito. 10:45 ang iyong set reminder. Laki na pala ng iyong channel, bossing. 5 point something ka na. 5.4. Laki na. Set reminder. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasi. Yeah. Sabi nga gabang ng bossing Lodi Lester, 200 plus. Nakabang sa yung premiere. 200 na yung likes, 200 plus.
243. Sumakit ang aking ulo. Kakanta ng walang music. Miss Pretty Mike, saan po ang, ano nyo, ang location nyo po sa ngayon? At saka si Lodi Lester, saan po ang location nyo ngayon? Ako po, City BIcol. Itong live stream natin ay isang charity live stream. Ano po? Pakicheck na lang po sa aking community tab yung ating description at saka yung ano natin na charity rights natin para sa darating na July 11 po ang ating ating live stream ng ating charity ride para po sa ating dalawang beneficiary. Ano po? Isang may third stage cervical cancer at yung isa naman ay magpapa-CT scan. So, pakicheck na lang po sa description box ng ating live stream. Then, yung donations po, just in case na gusto nyo po mag-donate, nasa community tab ko ng channel ko yung ano. Pero bigay ko po sa inyo yung number po ng GCash po, no? GCash number 0927-517-8276. Ang pangalan po ng ating treasurer na ating ERCP Camarines Sur chapter ERCP Evo Riders Club of Philippines Camarines Sur BIcol chapter. Kay Sir Mick Saldivar po ang may-ari ng account ng GCash number. Siya po ang treasurer namin sa aming is ERCP Riders Club para po sa aming charity ride. So, ito po yung si Ma'am Mrs. Angelita Sabalboro. Siya po yung may stage 3 cervical cancer, no? 58 years old po siya. So, kailangan po ng financial and medical assistance para po sa kanyang sakit. Then, yung isa kay Ma'am apelyido niya siya. Kalimutan ko yung pangalan. So, dalawa po yung aming beneficiary. So, yung isa magpapa-CT scan po. So, watch po natin mamaya ang live stream po ni Lodi Lester Ombrog Vlog. No? Puro mga singalong, karaoke ang kanyang mga content. Then, meron po siya meron po siya ang kanyang
live stream po mamaya, no? Ang title po is My Ultimate TikTok Cover Compilation po. So mamaya na po yan. So abangan po at panoorin po natin ang uh, premiere po ni Lodi Lester Ombro Vlog. At ako'y nagugutom na. Sumasakit na aking ulo. Meron pa tayong ulam. At si Ma'am Pretty Maya, Miss Pretty Maya, is also a monetized channel na bahay. Making me near 9,000. Binibigyan mo kaya. Hindi ko alam eh. Open ko nga yung channel eh. Oh, 9,000. 9,300 plus subscribers. Ito nakakagutom ma'am. How to make lentil hamburger. Ay, matagal na pala. 7 months na pala ma'am eh. Matagal na pala yung miss eh. Ito, tahimik muna. Good vibes. Yan po eh. Yung stream nyo po, live stream nyo kanina 3 hours ago. At meron kayong set reminder to premiere sa darating na June 14, 8:30 p.m. So, para po sa mga nandito po nanonood ng aking videos po, pakiabangan din po yung premiere ng content ni Miss Pretty Mayang, collagen, chicken feet, and ginataang tulingan for lunch. Ulam namin kanina. Puro pang uric acids. Ulam namin yung kaninang tangali. Ginataan. Hindi pwede sa akin yan. Kailangan bawas-bawas. Kaya pala. Dami naman mag-carb. Carb. Okay, Miss Pretty Mayang, kanyang premiere videos sa June 14, 8:30 p.m. Sana all meron sound. Laki na siguro ang inyong sahod, Miss Pretty Maya at ni Lodi Lester Ombro Vlog. Piningiritan ako ng aking avid listener sa likod ng nandun sa kabilang bahay, sa labas ng bahay, kasi bukas ang aming bintana. Pingingirit-ngirit. Pero doon lang Diba, matext daw yung kusinero nga. May pagkain pa yata. Ano kaya niluto nung? some jeep sardines. Urag-urag naman si Bunto. Ano naman siya masarap yun. Ano ka? Dahil ba? Hindi, dalawa lang naman pinagawa. Siyempre, baka walang biluan. Pero yun naman yung pwede lahat. Malay natin, yung dala. Malay na, Malaysia. Sana all 9,300 plus subscribers.
Anong content na luto din? Kaya na. Kaya. Siguro sikatin ko kulog si payo ko. Sa pantalon. Kulungan ko. Pansit biyong gisado niya. Sarap. Cold udon salad. Udon. Ano? Kasi, kaya natin kuya hinan. Message yun. Sandali lang po, kukuha lang po ako aking dinner. Sandali lang po, wag po kayong alis yan, babalik po ang batiwa. Aray ko. One person talaga. Yan po, nagbabalik ang inyong lingkod. At ako, yan po. Tortang sardines. Tortang sardines with sauce, toppings ng sauce. Alam niyo magluto ng tortang
Sardines, mga kapatid. Kanina, karaoke, kapela, ngayon, mukbang. Kumain na po ba kayo? Oras pang gising. Late ng kain. Lobat. Lobat termus. Ano tayo? Kailangan maaga tayo bukas. Yan mga 6 college tayo. Masayang ka rin tayo. Ba? Masayang ka. Yung contractor pupunta sa planta. Kailangan maaga daw sa planta. Kain po tayo. Lodi Lester. Miss Pretty Maya. Kain po tayo. Wait na akong kumain.
Hindi ko lang nakakain ng ano. Potang sardinas. Ah, gawin ko lang to sa kusina, mga kapatid. Abot ka na ni Dad, mapainin. Abot ka na. Potato. Ba ng ako na, parang Peki. Hindi ba maasim. kayo dati? Pagpasok ko dito, parang maasim ang amoy. Maasim na tamis. Tapos ka na? Di ba? Tapos ako kumain. Tapos pa lang kumain. Welcome back po. Welcome back. Okay. Exercise kumain. Kami na. Sarap pa naman itong kakapalastika. Mamaya ka lang umalak ko ulit. Naka 1 hour and 44 minutes na po tayo. Late kaya kumain. Ikaw sa mukha. Ha? Ikaw naman sa mukha niya. Ang candy dyan. Naman, naantok na tayo. Mga ilang buwan kaya pag kayong para maging long hair ako. Shout out. Shout out.
Shout out, shout out. Ayan, contractor. Kaya gagawin. Baka yung building. Doon yung labas. Crap. Ayun. Namutan ko. Music pa rin natin. Kaya tayo music. Lobat ang ating mouse.
So mga kapatid, mga ka-Scorpio, ang mga siguro 9:30. O, 9:30. Para makapag-pray na po tayo mas maaga. Then, meron si Lodi Lester Homebrew Vlog na premiere mamaya 10:45 p.m. Then kay Miss Pretty Mayang sa June 14 kanyang premiere, video premiere. Abangan po natin ang mga premiere nila. Lodis. Log. Ha? Birthday ni Melvin? May birthday. Di pala eh. Anniversary. Anong pala niya? Three boys, three girls. Hindi pwede yung charger natin. Magkano yung charger? Ilan? May charge pa naman yan. May charge pa naman yan. Mamaya. Baka ito dad si pinsan ni Kuya Lad. Kung nadigdo ba ni pinsan ni Kuya Lad? Yung doon pinsan yung digdo. Yung doon dyan. Yan na dyan? Hindi ko akakuloy siya. Si Tagama Bolo. Hindi ko akakuloy siya.
So yun po mga ka-Scorpio, shoutout po ulit sa aking team, JTV Katagumpay, the Motovlog Unity, no? There's BRT, Bicol Riders Group, ERCP, Camarines Sur Chapter, sa Hammerman GC namin, Team Isda, sa kay JDE TV Motovlog, sa Quadros, Hammerman, Jack Ripay, Team Graffiti, kay General Kamote TV, shout out, what's up, ulam niya, sapsa, Motorkada, kay JTV Katagumpay, Jawa Motovlog, tapos sa LA Squad, no? Sa LA Squad, yeah, LA Squad, okay, Boy First Time, luma sila eh. Jawa Motovlog, JTV Katagumpay, yung kabisado na. Oh. So 9:30 po. Magana na po tayo ng ating live stream. Kapagpahinga rin tayo.
Ayan po guys, 1 minute to go para mag 9:30. So, naka 2 hours na po tayo ng live stream. So, salamat po ulit sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking maliit na
YouTube channel, Scorpio 16, mga kapatid na Scorpio. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat. Ingat po tayo lahat lagi. God bless us. So, pag magulos po, bye-bye po. Peace out, peace out, peace out, peace out. Bye-bye po. Bye. Ingat. God bless po lahat. Salamat po. Lester Ombor Vlog. Pretty Mayan. At kay Isabel. Isa Gonzalez. Thank you. Tapos na po ngayon ang ating live stream. Bye-bye again. Bye-bye. Ingat.